Friday, Sabado, thank you Lord. Yes. Day of me ni Idol Glenn Batuyong. Di ba? Good morning, partner. Good morning. Kada kaya amin nagdingding kada kaya agbibuya iti Facebook Live da para kada ito ay topiko iti IFM News ken kablawa kami nagdingding iti balay mi. Ano dama nagdingding. Ay, good morning kada kaya balay ni Idol Glenn. Well, kada kaya ko kada kaya OFWs nga agdingding kadata. Syempre kaya damit nga mangyagandi digito'y mapaspasamak ito ayan tayo. Of course, sapay kumata di kita data Middle East nga kakadwa tayo ket nga idols tayo ket they are in safe place kasi dito ti topic ta madamdam. Ay, di ba? Ako musta kay gayam dito balik kayo ag-comment apo ha iti FB Live video pagkita kasi ay wala share nyo bang please alan alo ko yun kayo agigidan tayo apo ha go to IFM 99.5 na page ayan ba't tayo deta magiging live deta adati sa summer na summer vibes sa mga ka-FM kung kunanan. And then, magyo pa din po si Idol Glenn. Okay. So, i-share nyo. Ayan. Malayo. Mga bakayo iti... mga bakayo iti ice water. Tinagamit ko Ice FM. With ice tubig. Good morning ka na kay aming sa kapada. Alam ko, good vibes lang kumadat ng Gundaway mga idol kasi... makita yung mo na nakarigrigat iti aglalo ka dito pinagnato ti anyo dito yun pinagnato ti petrolyo panagnato ti blood pressure di gito dumapay madlaw amin yan di gito nagsausak mo siyak di dyan oo madlaw ang amin na amin kasi di gito kuwapa yan di gito drivers tayo kada di gito owner kada kuwan agad agpada pa yan, di aglayludan, handa nga unay nga mapanagpasadan at awam mo nakangingin na mo ti dieselon. Di kito yung jeepneys tayo. Manon? 170? 150? 150 ka na tayo. Actually, yung Manila, 170 din manonan. Dito yung tayo, 150. Iso nga, kaano? Grabe. Tapos, dito paglunganan tayo, bisikleta tayo ton. Okay mo takalesang narigat baka ngumina pa. Abi ko na yung nanginat feeds. Kandi jay tuyo. Kandi tayo ko naman. Dito baunom nga pan mangroo. Ama? Unata, siyempre niluto. Alam ka magasi ka nga kutsero ti mapanag mangruruot mangbaong ka mangruot habang kukate ka value nakaruot to nagawid ka nakaruot to alam ka mga nasikat to pila mangruruot awawin rabinton apo ay tapos anak ko tapos nakugtar ka pa kabalyo di ba mga idol kasapulan nga siguro ang tipid tayo itatagon dawa yan kasi makita yung mataya nakarigrigat natong actually Jansen napanagan ka bukol di kalmanin nateng ay sa agmula agmula gaya anya tamulmulam Jansen ano na kita mulmulam Jansen ano mulmulan na good morning ka na ano mulmulan na ako ano tago na plantita kita especially ka dito yung nga summer ko mabali di agkalat-kat di kita vines for example di kita yung utong gasya utong di kita gasya di kabatiti actually mga idol tarong pipino ano naman si pipino sukam si Daem di ba naiman sa pipino di kaya salad salad ka dito amo jay fishball no kwa fishball fishball? Ay, pagsuka na, ada pipino na di dyan. At least, naman, kung tanakan ni bakit mo, nga healthy itiyak ang kanim itatagon daway, ibagam. Healthy mate ko naman, kinab the fishball ka na, pagsaw-saw ka na pipino na ako na. Di ba? Alright. Kikiam. Kimikya.
Skidball. Oh, di ba? Wow, social, squidball. Oh, di ba? Da kami fishball lang nga datay. Dapay hotdog na nga na putod-putod. Kutan manolo ba manolo tinga hotdog ka. Sa gasot lang. Tapos sa gudo-gudo. Gudo na. O sa 5 kun ti may isa. Sagdudos. Oh, di ba? Abang iminan 5 nangina kanu ti mantika nangina gasol. Duguan. Alang mat ka ayun aya. Ano to braan nga ro dagat aglakot fishballin. Kat di ba tangke di jay. Ag uri kita. Alang mga dati nga ming kerosene sa renda. Ay kerosene di jay aday. Ngam nangina kerosene. Ay, isa kang inaan di jay. Ay, hindi na ba? Hindi na ba ng diesel? Basta nangina ti kerosene. Oo. Ay, grabe. Gusto nga madi, naggasol kami tangin minamutan. Oo, okay lang ada akmet din. Wala ada ka mo. Kasi gasolet ka. Nagbat. Paunay kami. Di lang mo dito yung regular rate lang ng gasol. Paunay tayo gasolet. Ang gatbatit, pabali mo paddakan. Okay lang dito. At dito yung gasolit at takot na ano ti pagkausaran. So magmaganda nga gasol ka, you are very important in our lives. Kung okay lang, regas ko akmet. Anyway. Ako kati Gina B. Okay, mga idol. Itong tagon daway. Amuyo ka di nga. Amin dagitoy. Keto mas pasamak. Gapo iti napasamak. Or mapaspasamak. Agyera itataijay Middle East. Iran versus USA and Israel. At dati yung mga US ngamin. Anak ko ng Trump, grabe? Nakikadwa ka ni Israel. Kasi kanot parang balikas mo ko ng Jansen. Israel. Kasi Israel. Kasi no, aming ang vulnerable ka. Ano ba sa surok ka nagatis ka? Israel. Israel, di ba? Ngayon, amam, Idol Glenn, nagkaroon dito yung baga ni, kasi na talaga mamatay tao ni Donald Trump ka di nga. DJ ultimatum na ko. Awan iti mapasamak adil. Idi, analpas ban? 14 hours or malapit na? Malapit na. Kada ito siguro ko. Idi rabi 14 hours. After 10 hours, baka dapat aging ka na tuta. Madamdama. Tuta! Ayan, madamdama mga idol. Kayo ay mga tuta ng gobyerno. So 14 hours, I mean, dapat 3 hours yata or 4 hours. Apa yung ada word nga tuta? Nakamukan nga yung matagabatak. Dangami kita, inton madamdama. Dangami tuta. Inton madamdama. No kano saan nga makidil at ang tangkal mo ulo ni Iran Gapota saan kano nga makidil ni Iran akit this one of the civilization kunana ket mapapatay into no madamdama mga idol kahit asawen pabutakan da or bumbaen da or ratraten da iti obraan apo dagitoy US soldiers ngam nimat kami Iran talaga nga ilaban namat iti karbangan na kagaronaan na kadagitay soldado or dapat ti kabaro da nga lideren awan diyan ka mo lang kalpasan na mapatay leader da ket amamang bay namin talun sa DJ nagsukat-sukat na paunay metan gaputa na papatay every naglaing dito US grabe ta diyan mo hindi lang to hindi lang to pelikula nga pang pelikula na ito yan tayo makikita tayo ngam dito amuyo dito mo bubraan da ket gastos dito lang bilyones ting ko dito eta ti may isa nga parukat da ket bilyon na sigud deta na una balap lang Idol Glenn manong dolyares deta millions of dollars deta siguron. Grabe aya. Ang lalukot gasolina naganan DTP usaran deta fighter jets nga gasolina kadnokwa. Kerosene sa. Basta natay pag oil na kadet na mga idol or fuel na deta jet pa ilaang nanginan. So talagang kita man naglalaing pa digiti weapons da. Digiti pa ko digiti espionage da dagi spy ka digiti. Siyempre adalat mall ije uno digiti building nga pagyanan da dagi jay. Ngem timan kumusta ang Idol Glenn?
emosyonalan na po ni Idol Glenn Bato yung minatagong daway. Dati kami pinagpanatan ko. Amo DJ, imay kita tayo agfafag. Ay, tamok no, madila timata. Ano fag nga tamo no, di ba timata ko? Fag itay, super fag. As in nga, di ka apay awam adag po, bigbigat adag pupur ko kurang ng kitak mo. Di masabot ko talaga ng fag. Sa balik, climate change siya talaga. Adan sa bagyo eh. Dak lang sure, makita magtatot pag-asa ito. Dabagat na ito J. Burnham Park. Burnham Park? Bagyo. Good morning, Idol J. at Kalis ni Idol Noli Christian Salvo. Ada mo pag Idol Gilbert Bermudez. Na yung bigat yung apo nito na yung Bagyo. Epekto na apo nito yung Fag dito Ilocos Norte. Ay, FM Bagyo. Oo. Anyhow, kumusta ka tamot na gito'y nagbubuya kanya tanin ni Ma'am. Hello, Ma'am. Marilo Sagindel. Manipod, Riyadh, Saudi. Medyo adayo. Kaya Middle East din. Medyo adayo sa Riyadh, Saudi. Riyadh ka ti capital city ko. Saudi. Dagiti siguro ayun damam ko dagiti ana ya. Dagiti Sentro ti Saudi. Na peaceful sa man tamam mamagyun sa dagiti panagbatak kaya. Syempre dagiti mag-anticipate ti bumbumba so dagiti adan sa pati underground dito. Anakad gamin day agbalin nga epekto na kadakwada. Actually dito kanya ti bagbaga na to nga na kita kat dito. Actually 1/5 kano nga min dagiti humigit kumulang 1/5 ng langis sa buong bansa ay dumadaan sa Strait of Hormuz. Yes. So imagine 1/5 of the supply kada ito ko ijig da nga magna ket under ko iso na Iran. Depende nga mindo adnya madeto no talaga nga kadto matiran talaga ka nakatipas or what. Ken ana ni kadto US. Kadto mo US ng Pinas dan Pilipinas. Nagitam DJ dati. This is not AI na dati placard da. When natada da yung Philippine kwada mo. Hantay mo ngamin nga kwa. Kada tayo magibibiyang ko naman. Kadwa tayo mati Iran, kadwa tayo pati US, hantay awang mati kampian tayo ko nam. Data ata adamot kaila for example kanya aga pa kay kumaken ni sindeto may isa ko mga kwa Shaket Pilipinas alang ngam mas close ta at duwa ta kanayo nga kwa ngam no dayjay kuma tay kalaban mo kumaket hang awam bet kay gurak keng ka tapi kay din ta adamot paggatgatang ko keng ka apay ko mamakigura mo keng ka so di ko na nga hangka dapat agi recruit iti pada amang gurgura mo lang iti sa bali abangir ang balik ka lata neutral. Yes iso nga DJT may samot nga may isang pagmayatan na no talaga nga neutral ka mo ta makikadkadwa kala inta karon resbakan lamang ko inka mo magiriresbakan kay mutet. Anyway no kasjay dito Strait of Hormuz nga no dito papan mo jay tapos mablakan ka awan nga talaga kurang data oil supply mo uno oil data maagi produce ti oil nga papana misumula ti kwa awan kakaasi data correct aglalo na awan pa iti oil kwayo oil reserves yo yes diba isong dagiti nagpa dagiti kot oil division di kaya sa tinagasan ito taga digiti adoti ko na digiti actually di na minsan dagiti naka-container rin oil siyempre digiti promise ang conserve dati gasolina oil problem in your face kasi ito na rin yay dito lanat Biyernes Santo biama okay mga idol tuloy minto ka ni Idol Glenn Batoyong iti dito yung panagsalita mi pakasaktan apo iti gera at mano nga ta nga mano nga to DJ Bagada actually dito nga kuan nasurok ag makabulan nasurok ba? Marso idi rugiti March. Alwadam ko yalari kat baka magyera tayo matlok wa. Ingat. Okay. Ni Miles Garcia, ni Annabel Arizabal, morning hour. Oy.
handsome idol ko nanan. Ay, Do ka nung handsome idol. Mamahan pala dito, lighting lang. Watching here at haan mo to susto. Ay, man. Alam mo, susto ka. Nagwapo kami. Napiyaki, di tatawan na oil problems, mate. Oo. Wrinkles lang. Wow naman ko rin mga kanta yan na. Ay, yes, Ay, hello ma'am. po. Yes. Ay, mas ikan nito tadita. Itabaw ko rin mo. Ito talaga nga papanandi kita ko ah. Turista. nga O, diba? makabibits. Ang lalalo tira biya. Beach Dati goers. yan ta, ano pa lang? At Mga siyempre, lang, take ko rin lights. Avenue. Daisy Juan, ni Scott Barker, ni Ophelia Magawisan, ni Arnel Soriano ng Tamtabagan Bana, and Persita Asuncion. Hoy, nagba't-imbagana. Yes. Good morning, our stress relievers. Ay, Banana. hello po. Hello po. Thank you po. Yes, po. Napag-iisum na kayo manan. Uray, agro pangat kayo. Apo, tagundawag. Apo, tiya, apresyo. Kinangato ti inapoy. Ay, inapoy. Kinangato ti gasolina. Punta na ka ni Gracia. 5 pesos lang inapoy. Actually, dito NFA, may at mata. Ay, talaga. Lang, di ba? Napo daw pa eh. Actually, siya kapo ti makatestify nga mga napan-Ijayanta warehouse. First time ko actually. 20 pesos. Ti napan, yung ano ha. Kuna nga, this Sir Engineer Jonathan. This rice is not for all. Yes. When, For the ko lang. example, no driver ka ko manalon mangalap. Nga naapektaran ka dito ko kastoy. One. Katapos siya single parent, ang single parent kaan. Tapos at naganan PWDs kan senior citizens so dalang apo iti mabenepisyaran iti daytoy 20 pesos abagas. Okay. Ni Fe Ballesteros te bagabigat mo. Mga idol, oras na alas 5:33 idol tuloy minto daytoy en kami man pagsasaritaan itat tagon daway. Oras standby lang 5:33.